The name the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Remember, O most pure spouse of the Virgin Mary, Saint Joseph, my beloved patron, that never has it been heard that anyone invoked thy patronage and sought thine aid was left uncomfort was left without being comforted. Inspired by this confidence, I come to thee and fervently commend myself to thee. Ah, despise not my petition, dear foster father of our Redeemer, but accept it graciously. Amen. Saint Joseph, husband of the Virgin Mary, pray for us. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to our uh, conferences on the life and the glories of Saint Joseph. Our conferences are uploaded regularly on our YouTube channel Sense of the Sacred, so please don't forget to subscribe and to click the notification bell, okay? Um, well, as I was telling you, sa sabi ko sa inyo uh, the previous uh, conferences that I am on my way uh, to transferring to uh, St. Joseph the Worker Parish, Balintawak. And that is the reason why, well, in a few weeks, I will be leaving the FB page of uh, Most Holy Redeemer Parish, Araneta. And makikita nyo ako sa FB page naman ng St. Joseph the Worker, Balintawak. Pero yung ating uh, YouTube channel, Sense of the Sacred, I will stay there because that is my personal channel. Okay? So... Uh, in a few weeks time, aalis uh, na ako sa FB page ng Most Holy Redeemer Parish Araneta at lilipat ako sa FB page ng St. Joseph the Worker uh, Parish Balintawak. So, makita uh, magkita-kita tayo once the transfer is uh, completed. Okay? So, yun yon. Ngayon, ayon sa ayon sa kostumbre ng mga Israelita, ang ang uh, panganay na anak na lalaki ay dapat ihandog sa Panginoon kapag dumating ang ikaapat na pung araw ng kanyang kapanganakan okay the 40th day of its birth the uh, the firstborn son must be offered to the Lord must be ransomed or redeemed from the Lord. Now, uh, saan ba nanggaling yan? Well, nanggaling yan doon sa story sa Book of Exodus na kung kailan, uh, uh, well, di ba, nung gabi na palalayain ang, ang mga Israelita mula sa Egypto, ay uh, pumili ang bawat pamilya ng isang isang taong gulang ng na, uh, na kordero at ito ay walang bahid, walang dungis at sa dapit hapong iyon ay uh, gigilita gigilitan nila ang, ang leeg na ito at ang dugo niya ay ipapahid sa mga hamba ng kanilang bahay sapagkat pagdating ng gabing iyon ay bababa ang Diyos sa bayan ng Ehipto at kanyang papatayin ang lahat ng mga panganay na anak na lalaki ng mga tao at ng mga hayop subalit kapag nakita niya yung dugo ng kordero na nakapahid doon sa hamba ng pinto ng bahay ay lalagpasan niya ang bahay na iyon dahil ito ay markado bilang bahay ng isang Hudyo o isang Israelita ngayon dahil diyan, well, kailangan na tubusin ng mga Israelita ang panganay na anak na lalaki. Bakit? I i kasi nga parang nailigtas siya mula sa tiyak na kamatayan doon sa Ehipto. Kaya pagdating ng ikaapat na pong araw ng pagsilang ng panganay na lalaki, kailangan siyang bilhin mula sa Panginoon kapalit ng isang handog. Gayon din naman ang ang uh, paniniwala ng mga Hudyo Israelita na ang babae kapag siya nanganganak, siya ay magiging marumi. At hindi siya maaring uh, sumamba o sumama sa mga pambayang pagsamba sa Diyos. Bakit ika nyo? Well, kasi ang uh, babae kapag siya nanganganak, inaagasan siya ng dugo. Diba? May dugo kasama ng pinanganak na bata. At yung dugo na yon mismo ay ang magpaparumi sa kanya e ang tuwing dinadat na ng kabuanan, no? tuwing dinadat na ng yung regla, ang babae, sorry for the word, Kaya tuwing dinadat na ng regla ang babae, siya ay nagiging marumi sa mata ng Diyos, sa mata ng relihiyon Dahil sa ang dugo ay, well, uh, di o mano, no? nagpaparumi, um, it makes a person ritually impure. Kaya nga sa ikaapat na pong araw ng kanyang panganganak, ang babae ay kailangang magtungo sa templo upang doon ay mag-alay ng uh, isang handog para sa kanyang paglilinis. Okay? Kaya dumating ay ikaapat na pong araw, so kung si Jesus ay pinanganak December 25, ang ikaapat na pong araw ay February 2. At Nilisa nila yung yungib na kung saan pinanganak ang ating Panginoon at kung saan sila ay nanirahan at nagsimulang maglakbay patungo sa templo ng Jerusalem. Kaya nang sabi nga ng author, this is the most solemn of all processions. Bakit? Kasi uh, lingid sa mata ng maraming mga tao, ang mahal na birhen, ang ang sanggol na si Jesus ay isinakay sa isang dangki, okay? At bisiro pagkatapos ito ay uh, parang ginagabayan ni Saint Joseph pero sila ay sinamahan ng laksa laksang mga anghel. Para bagang katulad halimbawa ng presisyon ng Candelaria, na kung saan ang pagpasok ng Panginoon sa templo ay sinasamahan ng mga mananampalataya na may tangan na may kandilang nakasindi. Gayon naman, nung oras na iyon, ang banal na mag-anak sa kanilang paglalakbay patungo sa Jerusalem ay uh, ay sinamahan ng laksalaksang mga anghel. Bakit bakit ba bakit ba nagpunta sila doon sa templo kinailangan bang linisin ang birheng maria kasi paano siya kailang linisin eh siya nga ay pinaglihi ng walang kasalanang mana okay hindi siya hindi siya na nadumihan kailanman nadungisan kailanman ng anumang pagkakasala So anong lilinisin sa kanya? Subalit, dahil ang ating Panginoong Heso Kristo na Diyos Anak ay nagpasakop sa batas sa pamagitan ng pagpapatuli sa ikawalong araw ng kanyang pagsilang. Bilang paggaya sa ehemplo ng kanyang anak na si Jesus, ang mahal na Birheng Maria ay nagpasakop, nagpasailalim sa batas na ito ng paglilinis ya siya ay nagtungo doon sa Jerusalem sa templo upang sa gayon ay uh, humingi na siya ay linisin mula sa kanyang karumihan although wala talagang marumi ang lilinisin sa kanya sa kanyang kababaang loob tinularan niya ang kababaang loob ng Diyos anak na uh, nagpasakop sa batas ng relihiyon ng mga Israelita. So, nandun sila, pumasok sila sa templo, at pagkatapos, isang matandang lalaki, isang profeta, ang lumapit sa kanila. Ang matandang profetang ito ay si Simeon. Hindi siya pare, kundi siya'y propeta na pinuspos ng Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo mismo ang nagsabi kay Simeon sa mga oras na yon na pumasok sa loob ng templo. Sapagat naroon na ang Mesiyas na pinangako ng Diyos at matagal nang inaantay ni Simeon. Palibasa, Simeon ay nakatanggap ng pangako mula sa Diyos na hindi siya mamamatay hanggat hindi nakikita ng sarili niyang mga mata ang isinugong tagapagligtas ng buong sanlibutan. Ngayon, huwag niyong iisipin ang banal na mag-anak lamang ang nasa loob ng templo. Hindi. Maraming kasabay na pinanganak si Jesus. Na maraming kasabay si Jesus nung siya'y pinanganak noon December 25. Kaya huwag niyong iisipin na uh, Jesus was the only baby boy there. May iba pang mga magulang may dala-dala-dala din nila ang kanilang mga panganay na anak. Pero how did Simeon single out Jesus as the promised Messiah? Simply, the Holy Spirit told him that this child is the Messiah. Kaya nga ito nakita niya, ang banal na mag-anak, ay kinuha niya ang sanggol na si Jesus sa kanyang mga bisig at pagkatapos nagpasalamat sa Panginoon, Panginoon, ngayon maari mo nang paalisin ang iyong lingkod. Sapagkat nakita ng sarili kong mga mata, my eyes have seen the salvation, ang kaligtasang inihanda mo para sa iyong bayan. Isang liwanag ng uh, pag isang liwanag na tatanglaw sa mga hentil at siya ang kalwalhatian ng bayan ng Israel. At nagulumihanan ang mag-asawa na si Maria at si Jose doon sa sinabi ni Simeon. Pagkatapos bilang propeta puspos ng Espiritu Santo, ay sinabi ni Simeon kay Maria na ang batang ito ang magiging dahilan ng pag-angat o pagbagsak ng marami sa Israel sa pag, sapagkat siya ay isang palatandaang sasalungatin ng mga tao at isang balaraw ang tatarak sa puso di umano ng mahal na Birheng Maria. Nakalulungkot. Nakalulungkot ang uh, nakalulungkot ang propesiyang ito kasi di ba kadalasan uh, kapag nakikita natin yung mga bagong sila sanggol, we have no, no other wish but goodness. No? Sana yumaman ang batang to, sana lumaking tali, matalinong matalino ang batang ito, sana ma-influence ma, ma ang batang ito, sana maging, maging matagumpay ang batang ito sa anumang kanyang gagawin. Di ba? Totoo yan. Pero, with the case of Jesus, hindi papuri. Okay? Hindi pampalubag loob ang binigay, kundi isang propesiyang malungkot na ang batang iyan ay sasalungatin, hindi tatanggapin, itatatwa ng napakarami. Sapagkat ibubunyag ng sanggol na ito ang nilalaman ng puso ng mga tao. Ang mga tao ay aangat o babagsak depende sa kanilang pagtugon sa pagkatao ng sanggol na iyan na si Yesus. At dahil doon, isang balaraw ng ka, ng kalungkutan ang tatarak sa dibdib ng Mahal na Birhen. At na, nalungkot ang Mahal na Ina at hindi lang si, ang Mahal na Ina kundi maging si Saint Joseph. Okay? Nakita o nakita nung mag-asawang iyan yung malungkot na kahihinatnan ng batang si Jesus. Pero tingnan nyo to. Si Saint Joseph masasa ay hindi hindi niya masasaksihan iyan dahil mamamatay siya bago pa man din simulan ng ating Panginoong Hesus Kristo ang kanyang public ministry so sinong makakasaksi sa pagtatatuan ng mga tao kundi ang mahal na birheng Maria makikita niya balang araw na ang kanyang anak ay itatakwil ng mga taga-Nasaret sapagkat walang propetang tinanggap ng mabuti sa kanyang sariling bayan. Makikita ng mahal na Biring Maria na hihingin ng taong bayan sa ilalang pamumuno ng mga punong pare na si Yesus ay ipako sa krus. Makikita ng mahal na birhen, mag, magtatagpo ang landas ni Yesus at ni Maria patung kalbaryo. Makikita ng mahal na birhen Maria na namamatay sa kanyang harapan ang kanyang anak. All this she will endure. All this she will endure. So pagkatapos doon, binalik ni uh, binalik ni Simeon kay Maria ang bata at ibinigay naman ni Maria ang sanggol kay Saint Joseph at siya'y lumuhod upang antayin ang pagdating ng pari na siyang mag-uusal ng dasal para sa diumanoy kaniyang kalinisan at matapos dasalan ng pari ang uh, bata matapos dasalan ng pari ang bata ito si Sanose ay papasok doon sa uh, doon sa court ng mga pari Okay. It's an enclosure inside a temple, ang lugar ng mga pari. At kanyang ihaharap sa isang pari ang sanggol na si Jesus. Kukunin ng pari ang sanggol sa kanyang bisig at pagkatapos ito ay iaalay sa ama. Hindi niya nalalaman na ito palang sanggol na ito ay talagang mag-aalay ng kanyang buhay sa kahoy ng krus para sa katubusan ng kasalanan ng nakararami. Dahil wala man sila nakita, no? lingid sa mata ng mga paring naroon, yung kalwalhatian na natatago sa loob ng katawan ng Diyos Anak, ng sanggol na Diyos Anak. Kaya kala si ng pare, ito'y ordinaryong sanggol, Gina ginawa niya ang ritual, ang hindi niya nalalaman, sa oras na iyon ay naganap ang pag-aalay ni Hesus Kristo ng kanyang sarili sa kanyang ama, ang kanyang amang nasa langit. At pagkatapos maialay ang sanggol sa Diyos, ibab, ito sa bisig ni San Jose at si San Jose naman ay ibibigay sa pare yung dalawang ibon, dalawang bato-bato na handog na pantubos sa buhay ng sanggol na si Jesus. Yung dalawang bato-bato na yan ay a uh, offering ng may Which already tells us, bagamat si Mama Mary at si Saint Joseph ay mga anak mula sa lipi ni Haring David, they are not rich. They could not afford the oxen. Therefore, nagkasya sila sa dalawang ibon. Yung isa ay papatayin uh, bilang handog sa Diyos at yung isa becomes a sin offering in atonement for the sins. Na wala tuto tutusay, eh, wala ang sanggol na si Jesus. Because remember, Christ the Lord is pure. At pagkatapos ng ritual ng paghahandog na yan, ay, ibina, ay lumabas na si Saint Joseph doon sa Court of the Priests at ibinalik ang sanggol sa Mahal na Birheng Maria at uh, sila ay lumakad muli pabalik sa Bethlehem. Okay, So si San Jose ay nandun. Ginampanan niya muli ang kanyang pananagutan sa sanggol na si Jesus. Inihandog niya ang ating Panginoon sa Diyos Ama. Dahil pagdating mismo nang ah, so wala doon si Mame, si Mame nasa labas in the court in the the outer court so si St. Joseph lang ang nakapasok but it had to be so because on the day when Jesus would be crucified it was his mother who would be there standing beneath his cross and St. Joseph at, at at that time would have already gone To his eternal reward. Manalangin tayo. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, Amen. Be mindful of us, O blessed Joseph, and intercede for us with thy foster son by the pleading of thy prayer. Do thou in like manner render the Blessed Virgin Mary, thy spouse, gracious unto us. For she is the mother of him who with the Father and the Holy Spirit lives and reigns forever and ever. Amen. Our Lady of the Sacred Heart, hope of the hopeless, pray for us. Saint Joseph, husband of Mary, pray for us. The Lord be with you, and may Almighty God bless you. the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa conference na to. Tatandaan natin kung paanong uh, kung paanong si Jesus ay sumilang mula sa birhen, siya din naman ay nagpasakop sa batas ng relihiyon upang iligtas niya ang lahat ng napaalipin sa batas na iyan at nandun si Saint Joseph sa sandali na inialay ang Diyos anak sa kanyang amang nasa langit. Thank you for joining us and don't forget to like and to share. God bless you all.